that a pancit? Not pancit. It's a coconut. Coconut? Tara! So, ayan, meron tayo ditong buko at ito ay wala na siyang sabaw at kinudkod ito gamit yung kanyang pangkudkod. So, ngayon, ilalagay lang natin yung ating buko dito sa ating malalim na lagkayan. Ayan ang ating si buko. And then, meron tayo ditong fruit cocktail. Ayan. So, ilalagay lang natin dito si fruit cocktail natin, ang ating fruit cocktail. At next naman natin yung ating corn. Meron tayong nakalatan na corn, yung 425 grams. Ayan ang ating si corn. Ilalagay natin dito lahat. Ayan. Pinatuyo ko na rin yung corn natin. Tinanggalan natin ng kanyang sabaw. Okay, so maglalagay tayo ng ating condensed milk. Pwede kayong gumamit ng iba't ibang klaseng condensed milk. Meron ako ditong 300 ml na si cowbell. Kasi hindi siya masyadong matamis at bawal kami sa sobrang tamis. Ayan, ilalagay na natin yung ating condensed milk. Okay, simutin natin para hindi masayang. Okay. At ilalagay na rin natin itong ating Nestle. Gugupitin ko lang ito, ang ating all-purpose cream. And then, ibubuhos natin sa ating mga na-mix na mga ingredients niya. Meron tayo ditong 250 ml ng ating cream na Nestle. So, ayan. Natapos na natin ilagay yung ating si cream. And then, ng ating cheese. Ang lalong pangpalasa sa kanya, lalong pangpasarap sa ating fruit salad. Ihiwain ko to lahat ng maliit na size. And then, ilalagay natin dito sa ating nagawang fruit salad. So, ayan. Natapos na natin balatan yung ating cheese. Tananggalan natin ng carton. And then, hiwain lang natin ito ng super liit. Nipisan natin ang ating paghiwa ng ating cheese. Ayan. Super nipis. Yan. Paulit-ulit lang. At next natin naman, tabi muna natin yan siya dyan. Don't worry, malinis po ang aking kamay. Itong ating mga nahiwa. Ayan. Hiwain lang natin ngayon ng maliliit. Ganyan. Tulad nito. Okay, then, hiwain naman natin ulit ng super liit talaga, ng maninipis. Yan. Yan. Paulit-ulit lang, paulit-ulit lang. Okay, so ngayon ay ilalagay na natin ang ating cheese, yung ating mga nahiwang cheese ay ilalagay natin dito lahat para atin na siyang mahalo-halo. Okay, so ngayon natapos na natin ilagay lahat yung ating mga na-mix na ingredients. So ngayon, hahaluin na natin yung ating si Buko Salad. Kuha lang tayo ng ating sandok. Pwede naman kayong kumamit kahit anong sandok na gusto ninyo. Ayan. Oops, balik na rin na natin kasi mas kalawete ako, mas dito ako. Mas malakas ako sa kaliwete. Ayan, halu-haluin lang natin ito. Yung buko ko pala ay nasa mga 4 cups ang aking hinalo na buko. Pero kung gusto ninyong dagdagan yung buko ninyo, pwede ninyong dagdagan pa ng bongga. Diba? Para mas lalong masarap siya. Ayan, halu-haluin lang natin ito until na mag-ano yung kanyang lasa. So, ayan, halu-haluin lang natin ng mabuti para kumalat ang kanyang lasa ng ating cheese at na ang ating si condensada. So, ayan na mga inday, mga dudong, natapos na natin gawin ang ating si Buko Salad. Napakadali lang gawin, hindi ba? So guys, thank you for watching my video and don't forget, subscribe to my channel and like and share.